At yun na nga guys, nandito na ako sa Crest Nature Hotel and Resort po. And sobrang lamig dito as in. Nandito siya nakatayo sa Nasugbo, Batangas. And guys, kung gusto nyo dumalaw, yan, pwede nyo siyang i-search lang sa mga maps nyo. So yun, napakalamig guys. Ito lang ako sa labas at ito yung entrance nila. So guys, kung hindi ako nakapag-face mask, is dahil tinanggal ko siya para dito sa vlog na to. So yun. So guys, gusto nyo bang malaman kung ano yung mga nasa loob? Tara, pasok na tayo. Nakamaleta pa no guys. So kung natatanong nyo guys kung bakit nandito ako ngayon, ngayon ay December 31 and dito kasi ako magbabagong taon. So yun, ipapakita ko sa inyo kung anong mga pwede nyong gawin, kung anong pwede nyong makita dito, lalo na ngayong may event. So, yun, pasok na tayo. So nandito tayo ngayon sa main lobby nila. Syempre nilapitan ko yung salamin para makita nyo kung ano yung outfit ko ngayon. So yun, nandito ako syempre kasi mag-i-inquire ako. So ayun yung restaurant nila. Syempre, ito yung lobby nila. Syempre kung gusto mo kaagad magpahinga, kumain, ayan yung resto nila. Yan, ito yung view pagdating dito sa resto nila. Makikita mo syempre yung yan, yung mga view dyan, yung mga pool. Isang pool lang, syempre. So ngayon, bagong dating pa lang ako, hindi ko na alam kung anong gagawin ko kasi syempre, hindi ko alam kung kakain ba ako agad, pupunta ako sa room agad ba, or mag-swimming ako. Kasi, ganda kasi, tingnan mo. Tapos nalaman ko may wave pool sila, so thank you po. Tara na guys. So yan guys, meron silang karatula dito for guide para hindi kayo mawala. Ayan, dito yung Orchidation Grill, rock climbing, cabin and skylight, one fishing place, tent pavilion, treetop adventure, and wave pool. So dito yan. So guys, pwede dito mag-cart. So yun, ihatid ka nila kung saan yung destination mo. So yun nga guys, nagmask na ako kasi tinamad na ako patanggal-tanggal. Pero yun, ipapaliwanag ko naman sa inyo lahat. Like dito kung nag-iintay din kayo sa lobby para makuha yung key card nyo, yung key para sa room nyo. Yan, kung may kids kayong kasama, meron silang palaruan dito. Playground for the kids para hindi sila mabore. O para hindi sila iyak ng iyak habang nag-aantay. So guys, if you're wondering po kung nasaan siya nakalocate, nandito siya sa Nasugbo, Batangas. Pwede nyo siya i-search sa lahat ng maps na madadownload nyo sa Google. Yan. And yun, nasa search naman to and along the highway lang talaga siya. And sobrang laki. Ang ganda. Makikita nyo naman agad kahit na nag-drive kayo, nasa biyahe kayo. Makikita nyo naman agad yung Crest Nature Hotel and Resort. Here. Guys, sobrang lamig dito. Feel ko magja-jacket ulit ako mamaya. Kasi kanina sa car, ang lamig. And nag-jacket na din ako doon. Nag-hoodie na ako. Pero tinanggal ko kasi gusto ko mag-vlog ng parang, alam nyo na, may forma-forma. Pero yun, ang lamig pa rin talaga. Yun nga guys, ipapakita ko sa inyo yung journey at adventure ko ngayong magse-celebrate ako dito ng New Year. So guys, ito siya oh. Papakita ko kung gaano siya kataas ha. So sobrang taas niya, as in talagang mataas siya kung sasabihin mong sa mataas. Pero guys, sabi naman nila safe naman daw dito. And yun, talagang fully secured kapag mag-aakyat ka doon syempre. So yun. Gusto ko siyang i-try kaso walang tumatao ngayon, so feel ko bawal. Nandito na tayo guys. Thank you kuya po sa paghatid po sa amin. So bababa na po kami. Salamat po.
So yan, ito po yung pag-i-stayan kong hotel. So yan. Hey guys, second floor. Ito na yung room na pag-i-stayan natin. So try na natin yung key. Dito na tayo guys, so papahinga muna ako and kita-kits mamaya. Dito kami muna sa playground nila. Hi! Hi guys! I'm with ate. Hi ate Madje. So guys, kakagising ko lang po and ayan, anong oras na ba ngayon? 7:24. So, tagal din ng tulog ko, tagal din ng pahinga ko. So, yun. Ito yung CR nila. So, yan. Sobrang nice nung place. Sobrang nice nung CR. And ayun, sorry, may gamit na dito. But, yan, lagi silang may free talaga for the guests. And yan. Then, the shower area. May hot and cold shower siya. Then meron ditong parang lagayan ng dirty clothes. And then vanity. Yan. So pwede kang mag-makeup dyan, mag-ayos, powder and all, or mag-ayos sa buhok. So yun. So guys, 9 PM na ngayon. Hindi na ako nakapag-update kanina, pero papunta ako ngayon sa event. Parang antayin namin hanggang mag-countdown up until mag-January 1 na. So, samahan nyo kami. So guys, ang kinuha ko muna yung Japanese food. So, ayun. Samahan nyo ako. Guys, so may pasalad din sila, oh. Japanese food, merong Italian food. And so, yun, kompleto na dito kung anong gusto mo kainin or ano yung kinikrave mo ngayon. Nakahanda na, so, yun. So guys, ito yung pangalawa kong kinuha. Ito, vegetable siya. Tapos ito, paella. Ito, beef broccoli. Tapos ito, stuffed chicken. Yan. Then ito, hindi ko na din alam, pero yan. So, samahan nyo ako.
lumabas muna ako. Nagpahinga ako. Kasi, ang dami ko nang nakain. Tapos, nakatatlo na ata ako eh. Tatlong iba-ibang, set ng pagkain. Alaman ko kanina na merong event for foreigners. Tapos, meron sa mga Pinoy. Yan. Guys, tignan nyo kung gaano kasyala yung lugar. Like, kada daanan mo, merong chandelier. 1, 2, 3, and parang nasa Castillo. Gusto ko maramdaman yung energy ng 2022. Yan, tayo. Ang hindi pa magtaas sa kamay, may problema sa hygiene. Tama! Kaya, I hear 2 times, 3 times. Uwi? Bakit? Kailan kayo uwi? Ba't di ba ngayon? Maganda yung panahon. Hoy! Guys, 11:50 na, lumabas kami. So, andito na rin yung mga ibang tao. Naantay na nila yung fireworks. So guys, ayun sinisindihan na 2 minutes na lang. Hoy! Hoy! Grabe! So mag-out na po kami ngayon and yun, sana na-enjoy nyo tong vlog na to. And yun, mag-subscribe kayo and kung gusto nyo pumunta dito sa Crest Nature Hotel and Resort, yan, pumunta na kayo kasi everyday ay parang sobrang special dito. Guys, hindi ko na ipaliwanag kung gaano kaganda yung naging event bago mag New Year's Eve nung gabing yun. Like, merong pabanda, merong iba't ibang klaseng buffet like Japanese and all. May nagpapatawa na tao sa stage para mag-enjoy ng mga tao habang nag-aantay. Merong kumakanta, may palaro. And napasama ako dun sa palaro nila. Ipapakita ko sa inyo yung clip na nakasali ako sa Hep Hep Hooray. Ayun, sobrang nag-enjoy ako. Alam nyo ba guys, first time kong hindi nakasama yung family ko sa bagong taon, pero yun, worth it naman, lalong-lalo na nandito ako sa Crest Nature Hotel and Resort kasi parang home mo na rin to pag nandito ka sobrang warm ng pagkaka-welcome nila sa akin, sobrang ganda ng rooms, sobrang ganda ng services, and wala kang masasabi. And yun, sa susunod isasama ko na yung family ko dito. So guys, dapat magbe-breakfast kami, kaso lang late kami nagising, so hindi na namin ginrab. Pero yun, may pa-breakfast sila dito. So, kung i-rate natin siya, between, kunyari, 5 ang pinaka-highest, 1 is lowest. Katulad kagabi, ang nasasabi ko, 5 pa rin. Like, iba talaga yung vibe ng hotel na to. So, outdoor, andito na, outdoor hotel kasi siya Parang, may bungalow, may hotel talaga. So, yun.